ini mga kasabayan. Asya naman. Asya, ayaw na. Wow! Asya. Magulita na mga kasagaman. Di ba? Oh, sige ma'am, sige namin. Habis ang talaga ng lalaki. Maanya. Asyo ko yan. Wala ka na kinakamay yan. Para ka tuloy. Mr. Rory Amonyo. Wala na natin sa gabay. Timpang Julia. Asyo ko yan. Auna. Wow. Ano na kasagayan? Kasagapay na natin. Miss Julia. Oh. Okay, ayun kita natin nagjurat. Mr. Rory Amonyo. Sinagyan ng Bob Julian. Go. Ayan. O sige. Pasok na pa yung mouse na mga kasangkayan. Awanay, ano ka ngayon atong mga kuwan. Si Apusong Talana yun.